Sa video na to, ituturo ko sa'yo step by step kung paano mo lalagyan ng payment method yung ads account mo. So, unang step na kailangan mong gawin is kailangan makapunta ka doon sa ads manager account mo. Paano ka makakapunta doon? Let's say, nandito ka sa Facebook account mo. Isang way para makapunta doon, kapag may nakita kang plus button dito, kiklik mo to, yung create. Tapos, punta ka dito sa ad. I-click mo yan para makapunta ka doon sa Ads Manager. Ngayon, yung isa pang paraan para dyan is dito sa kaliwa, kapag may nakikita kang see more, click mo yung see more, tapos i-click mo itong Ads Manager. Pag-click mo dyan, mapupunta ka sa ganitong klaseng page. Ito yung Ads Manager account mo. Ngayon, kapag hindi ito yung lumabas, let's say naka-business suite ka, meron akong video sa description, i-click mo lang yan, ituturo ko sa'yo doon kung paano ka makakapunta sa classic na itsura ng Ads Manager or Business Manager. Okay? So, yon. Ngayon, kapag nandito ka ngayon sa Ads Manager, ang next na gagawin mo is dito sa upper left, meron ditong 9 na dots, ang tawag dyan business tools. I-click mo ito, itong business tools. Tapos dito sa baba, i-click mo itong billing. Okay? And mapupunta ka sa payment activity or sa billing menu or billing section ng ads account mo. Ngayon, syempre, wala ka pang nakalagay na kahit anong payment method. Para malagyan yon, i-click mo itong payment settings. Ayan, mapupunta ka sa ganitong klaseng page. Ngayon, ang next na gagawin mo para malagyan ng payment method, i-click mo itong add payment method. So, pag-click mo dyan, yan, may lalabas na mga option. So, para malagyan mo ng payment method yung account mo dito, una, pwede mong i-edit yung currency or location mo kung saang bansa ka man, yan, no? Pero, ang importante dito yung add payment method. Ayan. So, hihingan ka ng debit or credit card or PayPal. Ngayon, ang advice ko, i-click, mas piliin mo itong debit or credit card kasi sa experience ko, no, parang hindi ganun ka-effective kapag PayPal. So, sa akin, dinediretso ko na yung credit card or debit card ko at safe naman kay Facebook. Okay? So, kapag kinlik mo yan, click mo itong next. Ayan, so hihingan ka na ng card details ni Facebook ad para gamitin doon sa ads account mo. So, ang gagawin mo lang naman, ilalagay mo yung name ng card mo, tapos ilalagay mo lang yung card number mo, tapos yung date of expiry, ngayon yung CVV. Yung CVV, ito yung 3 numbers or 4 na numbers, depende sa card mo, yan yung nasa likod, na ito yung ginagamit mo kapag nag-online purchase ka, yan yung hinihingi sa'yo na parang sarili mong security code, parang ganun siguro yun, no? So yun, so kapag nalagay mo na lahat yan, i-click mo yung save. So ito lang, pinakita ko lang sa'yo ano yung itsura kapag nakalagay na yung card mo. Basically, ito yung account ko kasi, kaya meron akong pending. Pero ganyan yung magiging itsura niyan. And by the way nga pala, si Facebook baka may kunin na amount doon sa credit card mo or debit card na nilagay mo. Ang ginagawa niya lang doon, parang security purposes lang niya. So possible, baka 100 pesos, 50 pesos, 200, basta maliit lang naman yung amount na yon. Ang ginagawa niya doon, sinisigurado niya lang na legit yung card mo, sinisigurado niya lang talaga na nagagamit yung card mo. Parang iniiwasan niya lang yung mga iba na gumagamit ng mga dummy na card account, no? So yun. So expect mo yun na possible na kumuha siya ng amount na maliit na amount lang naman para i-check niya yung credit card mo. Ngayon, yung amount na yon, I believe pwede mo ata yun gamitin sa Facebook ad. Malalagay yon dito sa account mo na pwede mong gamitin sa Facebook ad. Okay, so ang tanong ko lang sa'yo, ano ba ang usually ginagamit mo sa Facebook ads? Credit card ba o debit card? Sige nga, i-comment mo dyan sa baba. And by the way, kung gusto mo rin ng mga step-by-step videos kung paano magsimula sa Facebook ads, i-click mo lang yung video dyan sa taas. At kung gusto mo ng mga ganitong straight to the point na video, i-click mo lang yung subscribe button sa baba. Once again, I'm Raymond Tabaque and see you sa next video.